Kandusanan. Sa usa ka babae nga si Chuchay nga nangita sa iyang hinagugma nga si Graciano. Tao po! Tao po! Ay, ano atin? Pwede magtanong? Ano? Ito na ba yung istasyon ng Kandusanan? Nawala pa na rehistro? Andun sa sa unahan. Ay naku, akala ko dito na yun. Punta ka lang doon sa unahan, andun ay yung ang istasyon na ng Kandusanan. Naku. Kasi wala man dito. Kanina pa ako hanap ng hanap. Ang init kaya ng panahon, kaya nga ginawa ko itong payo. O sige, puntahan mo lang doon sa unahan. Andun Sige siya. na, salamat ha. Manawagan ko sa akong Bibi My Loves. Si Bibi Kurog-kurog. Asa man kakaron? Nganong kalit man lang kang ni Bia? Wala ba ako'y nahimong sala? Ngano man, nga ni Bia ka man. Nagkita mi didto sa akong barkada. Ang ingon niya, minkuyog daw ka sa laing babae. Tinuod ba, nanawagan jud ko nimo karon, Bibi My Loves, kurog-kurog, kung asa ka man karon. Palihog, pauli na in taon. Pauli na dong. Ay nako, hirap na akong naghanap sa'yo. Nakarating na ako dito sa istasyon na wala pang rehistro sa Kandusanan para malaman mo na ako'y naghanap na sa'yo, nananawagan. At nananawagan ako ngayon kung sino man yung nakakakita sa aking Bibi My Loves. Please, please, please. Sabihan nyo naman siyang umuwi na siya. Nagantay na ako, 3 weeks na siyang nawawala. Ano ba? Natatakot na ako kung anong nangyayari sa kanya. Ano ba talaga, saan na siya ngayon? Ang gulo-gulo na talaga ng iniisip ko. Kung sino man yung nakakita sa Baby My Loves, kung si Kurog-kurog, please, sabihan niyo siya. Sabihan niyo siya na bumalik na dahil kailangan ko na talagang may kasama. Marami kaming pangarap na hindi pa natupad. Kailangan wag niya akong iwan. Sana wag totoo na sumama siya sa iba. Wag naman sana. Please, kurog-kurog. Kung sino man yung nakakita sa aking Baby My Loves, para madali niyo siyang mahanap. Ito, hindi siya ganong matangkad. Kung magtabi kami tumayo, hanggang balikat ko lang siya. Tapos, yung mata niya, medyo salubong pero kaya naman niyang ituwid kapag nagpapakyot. Hindi naman siya maitim, hindi rin siya maputi. Katamtaman ang kulay niya. Siguro kung hindi ako nagkakamali, chocolate brown. Ganun. Sana makita niyo na siya, please. Nag-aantay ako. Please, please. Please. Kurog-kurog Graciano. Umuwi ka na, please. Dong, kurog-kurog Graciano, kung saan ka man ngayon. Nag-aantay ako sa'yo. Huwag mo naman akong pahintayin ng matagal. Nag-alala na ako sa'yo. Bumalik ka na, bumalik ka na. Grabe naman yung ginawa mo. Sabi mo sa akin nung gabi na yon, pupunta ka lang sa ilog. Gusto mo mang pag-isa kasi isipin mo yung mga bagay na magpapasaya sa ating dalawa. Pero anong nangyari? Totoo ba yon? Kung nanood ka man ngayon sa panawagan ko ngayon dito sa Kandusanan, sana hindi totoo na sumama ka sa iba. Dahil pag nagkataon, naku talaga ha, pag nagkataon, magtago ka na sa lahat ng sulok ng kanal dahil ipabuldos ko talaga lahat kung saan ka man ngayon. Para makita lang kita, kurog-kurog Graciano. Please, please, umuwi ka na. Umuwi ka na. Nandito na ako sa Kandusanan para makita mo. Naghahanap na talaga ako sa iyo. Para awa mo na. Bumalik ka na. Bumalik ka na. Please, bumalik ka na. Kailangan ko na talagang bumalik ka para mahinto na tong pagpanawagan ko. Sana ito lang yung unang pagkakataon na mananawagan ako. Sana nakita mo ito. Umuwi ka na kaagad ha. Umuwi ka na kaagad. At wag mo na patagalin. Kailangan umuwi ka na. Dahil yung mga gawain mo nag-aantay.
Hindi pwedeng ako lang gagawa nun. Kailangan dalawa tayo. Hindi pwedeng ako lang. Sige na please, umuwi ka na. Umuwi ka na please. Baby my loves. Kurugurugurug, Garciano. Mao katong Tagalog nga nangita kang kurog-kurog Graciano. Kurog-kurog Graciano, uli na taon dong kay gimingaw na si Chuchay sa imo.